gusta.
version natin ay isang pinto lang. Yan, isang bukasan. So yun po yung ginawa natin. So ito mga kaputingting ay ginawa ko po itong pangalawa dahil mayroon pong nag-request sa atin, no, na gumawa ko ng ganito. So gusto niyang nagustuhan niya at umorder siya. So ang gawin natin mga kaputingting, tapos ito lahat puro PVC ang ating ginawa, no. So ito ginamit natin mga scrap lang, mga galing sa Sunrox saka sa galon. Itong white na to para lang siya i-slide. Yan, ang mga barya ay madaling kunin. Yan. Lalagyan natin ito ng formica. Okay? Yung sinasabi kong formica, ito po yung mga kaputingting. Yan, isang ano siya, parang napakatigas, no. Hindi naman siya lata, formica. Yung ginagamit sa paglaminate ng mga plywood, ito po yun. So bukod dun sa ginawa nating PVC para siya gumanda, although maganda naman yan, PVC puro, lalagyan pa natin ng formica para medyo okay naman ang datingan. So ito yun ang ating gagawin. Tinatabas ko na. Yan. Dalawang kulay ang ating ginagawa mga kaputingting, no? Tinatabas-tabas ko na siya. So matitigas ito mga kaputingting. So gagamit na naman tayo ng adhesive nito para dumikit siya mga kaputingting. Ayan. So okay. Siguro hindi ko na to ipakita sa inyo kung paano ko to ikakabit. Basta mayroon naman tayong ibang video niya na para dyan, na kung paano ko nilaminate yung itong money organizer. Para bumilis lang tayo. Basta ito yung materialis na gagamitin ko para dito. So ipakita ko lang sa iyo pag matapos na ito mga kaputingting.